Ayan, kain po tayo. Dinner po ngayon. Gawit mo nga si Inday ng chopstick. Ayan, so, ang pagkain ni Inday ay manok. Tingnan natin kung marunong pang mag-chopstick si Inday. Ayan, marunong pang mag-chopstick si Inday, oh. Mm. So, ayan, tayo mag... Ayan. Ito'y chicken with noodles. Chicken with noodles. Mag-chopstick man niya. Kas. Ayan. Ayan. Honey, can you give me spoon, silto, please? So, ayan. Tayo mag-chopstick. Ayan po, kain tayo. Sulay natin ng sauce. Ayan. Dinner ni Inday ay noodles. Noodles with chicken. So, yung tirang chicken ko, ginawan ko ng paraan para ano siya. Ayan. So, kain po tayo. Mag-chopstick nga si Inday. Kunyari, nang ko nakalimutan pa. Yung sarap. Yan. Kain po tayo ng sibuyas. Ay, ang sarap. Ayan, yung chopstick ni Idol sa YouTube. Ang sarap. Ay, ang sarap. Mabili tayong damit, saka sapatos. Pang basketball na sapatos. Oo. Ayos na naman eh. Ayan po mga kanina po. Super anghang. Ang anghang nung ano. Ay, saan anghang. Parang Christmas. Sige, mabili tayo Christmas. Super mo. Super anghang. Marunong pa rin si Inday mag-chopstick. Di pa man pala nakalimutan. Feeling lang. Feeling Chinese. Ay, paranghang. Yung sili ko to sa garden eh, naninagay ko.
Yum. Hirap mag-chopstick. Kailangan tayo mag-aral-aral. Pumunta kami sa Chinese restaurant eh. Ang hang. Ay super anghang mga kainday-kaindoy. Challenge. Ang anghang nung siling garden ah. Ay super anghang. Kaya ng Inday. Ganyan ang taba. Puyo kayo ngayon sa akin. Lipas-lipas kayo sa sensitive. Ayun na po. Sarap. Uy. Asawa ko tulala sa TV. Can you give me bread? The bread, normal, to the sauce. Only one. Kamayin na natin to. Ayaw po mag-Christmas ni Christian. Kapagsaga ng COVID. Isang taon nasa labas ano. Walang Christmas. You must to mute, ani. Let's go, baby. Ako lang sa ano.
Aha. Sarap. Iba ni may Nutella. And a spoon. That one I make. Ayan, sarap. And then, ang ating dessert ay chocolate with sandwich. Ayan, dessert na Inday. Excuse me. So, alam niyo po, ako nang gumawa nitong style Nutella. Yung lahat ng chocolates na Indoy, kasi bawal na siyang kumain ng matamis. Ginawa ko, minelt ko siya sa condense na may konting butter. So, ayan ang kinalabasan. Para siyang Nutella. O, diba? Ayan, pwede ng pang dessert. Ayan. Tinapay. Oops. Pisil-pisilin. Para masarap. O, diba? Ayan. Ayan, dessert na Inday. Sarap. One chocolate. Taste. Wow. Don't want? I cook siya. Kasi kumain ako ng manghang, kailangan natin tapalan ng matamis. Sarap. Bulldog. Sibong. Abang. Delicious. I mix also. Sarap. Sarap.
I thank you, Lord. Ayan, salamat po sa mga manonood sa aking videos. Please subscribe my YouTube channel, Cornelia Tano. And please like and share and please watch all my videos until the end. Thank you. Bye. Salamat din po sa mga nag-subscribe sa akin at sa mga nag-views ng aking mga videos. Thank you so much. Bye. Good morning sa inyong lahat dyan and ingat po tayo. God bless us in all. Bye.